Hello mga kawiga, so welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon nandito po tayo sa Lotus at magmumukbang po tayo dito sa food court po nila. Ay, anong makakainin natin? Siyempre kakain tayo ng mga pagkain sa budget nating 1K. 1K? Tara na.
Sarap ng upo ah. Sarap ng mga kinain natin eh. Busog ka? Sobrang sulit, sobrang sarap, sobrang busog. Tapos yung 1K natin, may natira pa. Ah. Parang ayaw mo na umalis ah. Sarap dito. Hindi pa ba tayo uuwi? Hindi na tayo.